Ato ba? Oo ka. Pro ka dyan. Ay! Nakaning tanaw to. Maaragis. Karon guys, magluto mig nangka. Yes. Yeah. So, mga watmig nangka sa among siling. So guys, tara. Pangawat. Mata. Mata namin. So hello guys, I'm here again and uban kailan na muna ko. So And karon it's me again, Diane, and for today, we will cook the 3 types of jackfruit or Nangka recipes. So our first dish is KBN, which means kadyos, baboy, and Nangka. And for today's dish, we will use these ingredients: sinigang mix, salt, peppercorn, sili espada, kadyos or black beans, red onions, lemongrass, water, pata, and the star of the day, the Nangka. So guys, mag-start na tayo. Yan. Aras. So, sama na itong una ko. Ba? Bukat tag. Water. So, ako na naibot. Ako ni Magdon. Oh. And then guys, pwede naman siya isagol tanan except sa sinigang o sa salt. So, pwede na po, para di siya malata kayo, ipamahin na lang po lang. So, next is ato nang ibutang ang baboy and so as the other ingredients. Ito na Magdon. So, ang next na is ang red onion. Tapos ato nang isunod-sunod right now. Kita na. So, the peppercorn, the kadyos or the black beans, the red onion, and the sili espada. Ano na ibutang ani? Hindi na po na lang kaisa. Para malasa. So kay manaman natong butang tanang ingredients, maghuwat lang ta nga ma-boil siya para malata ang baboy. So guys, after 30 minutes, kaya pwede na nato ibutang ang nangka. Yes. Kaya bukal na siya. So, ito man ako. Sige, ibutang. Ihuwad mo. Ganyan. So, kay nabutang naman nato ang nangka and nakapaboil na to sa fork for 30 minutes. Ato na siyang timplahan using sinigang mix and salt. So, nabutang na nato ang sinigang mix na yun at payadang salt. So, timplahin salt. So, nabutang naman nato ang nangka. Natimplahan na po nato. So, maghuwatag at least 10 minutes para maluto ang nangka. Okay. So, mana ang 10 10 minutes. minutes. So, I think luto na niya yan. Pwede na nato siyang dilawan. Wow. So, for our next dish, we will cook the jackfruit seed curry. Sure. And the ingredients of the jackfruit seed curry are water, curry powder, ground pepper, salt, coconut milk powder, chili powder, ginger, red onion, and green chili. Of course, the jackfruit seed. So the first procedure is atong i-boil ang jackfruit seed. So magbutang na tag water. Sige ba kayan na na-istorya aning nangka? Unsa man? Si Karel, si Harley, si William, ipatawag siya sa San Pedro. Si Senior San Pedro ba? Ipasod sila? Nalinya pa sila sa kwan. Nung una, ang kita lang ni Karel, kay Apple. Nangatana siya sa Senior San Pedro. Para asa din ni Senior San Pedro, ang kaning kwan, kaning mansanas. Oo. Sa mo na isod siyang lubot para makasud mo sa langit. Mo to pagkaduha si Harley. Nagda siya lubit. Si siya katawa. Ani mo si Senior San Pedro. Ano sige ka katawa Harley? Katako ni lubit. Siya William ay nagdangdang ka. So,
So, I think, 30 minutes has passed and dapat na siya i-drain kay bro. try na nato siya kay napil na ang kanin. So while nagpapugnaw ta sa atong jackfruit seed, mag-start na tag saute sa mga ingredients for the curry. So magbutang ta og oil. First is, I guess, red onion. So, while nagpaabot ang mo boil ang atong main ingredients for the curry, mag-peel sa Ta sa gisa. yeah. So, I think ibukal na siya yan. So, proceed na to sa next procedure. Okay. Manaman tag-peel sa seeds, manapod tagpa-boil sa ingredients, ato nang ibutang ang powder ingredients. Dito sa coconut milk powder. So, next is curry powder. So, next is the chili powder. So, after sa coconut milk powder, curry powder, and chili powder, Okay, ato ibutang nang ang- ibutang ang Gisa. jackfruit seeds. Go. Saan na to? So, Tim. so kay manaman na to timpla and perfect jud siya, ato nang i-serve para makatilaw pud si Megan. So for our last Nangka dish is not technically a dish but a shake. Shake. Nangka shake. So, the ingredients of our Nangka shake is condensed milk, evaporated milk, ice cubes, and of course, the Nangka. So, let's start. So, first is magbutang taog. Nangka. Yes. So, after sa Nangka, atong ibutang ang ice. So, ato siyang i-blend sa first before natubutgan og evaporated milk and condensed milk. So magbutang sa taog, condensed milk and evaporated milk after nato gi-blend. So we are done shaking and now ato na siyang ibutang sa glass. So, ato na ni siyang tilawan kay murag lami. Yes. First time din ako mag-nangka shake. Nangka shake. First time po ba? Cheers. So, mao na to siya mga mga different dish. dishes sa Langka. Pero daghan pa jud kayo no, like mga lami kayo. Oh, na may mga kinilaw. Try lang search sa YouTube. Yes. Ako ba sa Google lang na. Pero ang ako ma-recommend lang is the KBN. So, Kadyos, baboy, Nangka. langka. Lami siya. Ako po, ako ma-recommend is kaning shake. First time na ako makatilaw og nangka shake. And lami gid kayo siya. Lami siya nangka. First time. Must try. That's it for today. and And follow, Mamalit subscribe, by Mamalit Mamalit Studio. Studio.